Okay, welcome to my another episode of my MotoVlog. Punta lang kami, meron kaming memorial gathering para sa girlfriend ni Choiski. Lima lang kami, pero kanina 7 kami, hindi pala sasama sila Mervy at saka si Mike kasi meron silang mga importanteng gagawin din. So 5 lang kami, plus kung sino man mga kasama sa east side.
Saturday, Sabado, pero traffic. Wala na talagang pinipili ang 401. Ang highway 401 wala na. Pag nilabas ang truck na to, anong aasahang disbak sa inyo? Puro mga wak kayo. Tunggalo sa kalam, tunggalo sa kalam, tunggalo sa kalam, tunggalo sa kalam. Walang respeto sa una, itong mga puta nagkalat pa diba sa puro mga basura. 1, 2, 3, now here we go, yo. Top dog sa inyo magbibigay respeto.